Another day is a special. When someone's tanghaling punong-puno ng saya, pagmamahal at sorpresa pa rin ang ating hatid. And yes, we are here at Hubo, Minalaba, Camarines Sur para na naman yan sa isang natatanging misyon. Yan ay ang sorpresahin at dalhan ng saya ang isang natatanging ina na magse-celebrate ng kanyang 70th birthday. Yan, makikita or makikilala natin siya maya-maya lamang. Pero of course, welcome back. This is the JFS Petals and Services, ang inyong pinakapaboritong tagapaghatid ng saya, good vibes at sorpresa sa amang sulok ng Bicolandia. And syempre, ngayong tanghali, ako muli ang inyong makakasama. Ako si Hostep, or ako yung Hostep, ang inyong surprise ambassador. And syempre, dahil nga napakainit ngayon, magtitipid tayo sa ating radyoya. For more infos, and syempre sa iba pang mga episodes ng JFS Petals, follow niyo po kami sa aming social media accounts na magpo-post sa inyong screen. Charan! We have Facebook, Instagram, and of course our YouTube channel, JFS Team Vlogs. And kaya naman ano pang hinihintay natin? Tara na't sorpresahin na natin si Mami at tiyakin natin na ito ang araw or ito ang pinakamasayang araw sa kanyang buhay. Kaya naman, mula dito sa aking kinatatayuan, JFS na yan. Ma'am, ikaw po si Ma'am Dalita de la Trinidad po. Ma'am, may delivery po kami ma'am ng mga gamot at ano po, vitamins po. Okay. Apo. Kailangan ko yun. Apo, sige po. Dito na lang po ma'am sa labas kasi hindi po kami makapasok. Sige, ano po? Medyo makipot po kasi yung daan po, kasi yung parking din po. Nandun po kami sa may side. Sige po. Go, malika na, kabig mo yan. O, kabig mo yan. Isawa ko, anak. Sige po. Sige, mauna na po kayo ma'am. Apo. Thank you. Naghihintay ako ng tawag. Yung sa ano po, delivery po ng gamot po. Oo po. Mga vitamin yan. Opo, gamot po and mga vitamins po yung dala po namin for you po. Sa inyo po nakapangalan. Bali, dito po lahat ng mga gamot po at vitamins. Bali, bayad na po ito. I-receive nyo na po. Ano po? Sa inyo po ito. Happy birthday! Yes! Alright, dito tayo ma'am. Happy birthday! Tuwa si ma'am. Happy birthday ma'am. Alright, so dito po tayo mami, dito tayo. Ayan, ikot lang tayo ng konti. And of course, tingin po tayo sa ating camera mami. Alright, hello J-Fans and hello netizens. Yes, this is me again. Ako ang inyong kasama. Ako si Kuya Steph ng JFS Petals and Services. And for this afternoon, napakainit man ang panahon pero caring yan dahil andito ngayon sa Hubo, Minalaba, Camarines Sur ang nag-iisang JFS Petals and Services. And that is all because of you ma'am. Dahil nabalitaan po namin na you are celebrating your birthday. Tama po ba? Birthday niyo po ngayong araw mismo. Yes. And kanina J-Fan, sabi ko sa kanya, mag-deliver lamang tayo ng kanyang mga vitamins and gamot. And without knowing na ang laman ng ating car trunk ay ang mga regalong tiyak kong magpapasayo po sa inyo ngayon. At kukumpleto ng inyong birthday celebration. Naiiyak na si Mommy. Yes. And hello sa inyong lahat. Shoutout sa lahat ng mga taga Minalaba, Camarines Sur, from the 2nd District of Camarines Sur. And syempre po, tingin tayo sa gilid. Ayan, andyan si Sir. Hello, ayan ang kanyang pogi at nag-iisang asawa. And dahil birthday nyo po ngayon, allow me to put this sash on you po.
na may nakasulat na happy birthday. Pasok niyo lang po yung kamay niyo. Ayan. As our birthday celebrator ngayong tanghali. And hindi lamang sash ang matatanggap nyo ngayong tanghali, Mami, dahil meron kang matatanggap na cake. Mula po yan sa Raffables Cake. Meron din tayong kakanin, 2 boxes of pizza from Greenwich, and meron din tayong bubble balloon na may nakasulat na Happy 70th Birthday, Mama. More birthdays to come. Good health always. Meron din po tayo dyan, ang pinaka-special ngayon. Meron po tayo dito, at ito po ay pagkakalob ko sa inyo. Ito po ay money bouquet. Yes. Ito po ay totoong pera. Matatanggap nyo po ito ngayon, ora mismo. Hawakan nyo po. Sige, iyak po kayo ng iyak. Uuwi na po kami. Yes. Happy birthday po. Pahawak po. Ayan. Baka itakbo po yun ng iba. Ang tulo matubang naman yan eh, nakatalikod ka man. Naiiyak si nanay. Ano po? Si Nanay Dalita Trinidad. All the way here at Hugo. Nilalabak ka Marinasul. Ayan. And syempre, marami pa po. Meron tayong mga pagkain dito. Your pictures, of course, balloons itself. Meron tayo dyang 7 and 0. Dahil kayo po ngayon ay 70 years old na guys. Pero alam nyo ba guys, napakalakas ni ma'am. Alam nyo ba na napakalayo pa yung nilakad ko papunta doon papasok sa kanila. Tapos iniwan ko siya. Tapos pagtingin ko, nakabuntot na siya sa may likod. Mabilis-bilis pa ni mami, napakaliks. Yan po. Ngayon po, kumusta naman po kayo as our birthday celebrator? Kumusta po? Ano po? Excited. Gaano po ka-excited, ma'am? And syempre po, bukod dyan sa mga regalong natanggap nyo po ngayon, alam ko pong hindi nyo malilimutan. Plus, the presence po ng inyong asawa and kapamilya. Ayan, thank you so much po sa pagbibigay ng ating tubig. Ito po ay magic water. 10 pesos lamang daw po. Yes. Hawakan ko ka mo kayo, sir. Yes po, ha? Ayun po nga ni sir. Hindi mo ba Ayan. And babalik po tayo. Babalik po tayo sa ating pinag-uusapan. Ano po? Aside po sa mga regalong ito na matatanggap nyo ngayon, ang malaking katanungan po na nasa ating isipan, and alam ko nasa isipan din ng lahat, sino po kaya ang nasa likod ng sorpresang ito ngayong tanghali? Anak ko. Yung anak niyo po. Scarlett. Sino po? Scarlett. So, ngayon po, meron ako ditong nakitang letter na babasahin ko po para po sa inyo. And I wish na upon reading this, ma-realize na po at malaman nyo kung kanino po talaga ito galing. Po, dahil alam ko sa buhay nyo po, bilang isang nanay Dalita, marami pong taong ang nagmamahal po sa inyo. Ayan, makinig po ang lahat. Happy 70th birthday, Mama. Sana'y bigyan ka pa ng lakas ng Panginoon para sa mga susunod na taon. Ingat kayo palagi ni Papa, Padangat Milka. Walang kalagay. Tama po, ito po ay galing po sa inyo. Mapagmahal na. And syempre, ang tanong ko po, nasaan po siya ngayon? Nasa kanya. Ngayon po, kumusta po ang buhay ng isang 70 years old po? Saya. Ay, nakarating pa ako ng 70. Yes, wishing for more. Yun naman po, narinig niyo po yung mensahe ng inyong anak sa inyo po. And alam ko, miss na miss niyo na po siya. By the way, ilang taon na po siya nasa Canada? 1 year. Ngayon po, ano naman po ang reply message or ang mensahe niyo po sa inyong anak na nasa Canada? Kausapin niyo po. Sabi pa. Dahan-dahan din po natin.
Yes. Alam kong sa likod ng bawat luwang yan ay masaya pa rin naman po. Salamat ni. Huwag na ako magpanda. Tapos din sa mga aram ko nang gagastos ko ulit sa Canada. Maraming gastos ko. Salamat. Ingat ka lang dyan. Ang ka na yung kwarta. Wala ko na ako. Ang birthday dahil may ibihan. Sumasabay po tuloy yung aking pawis sa inyong sitim ka. Okay na po. Okay. Ngayon naman daddy, si daddy kanina pa bulong ng bulong sa akin. Pag birthday daw po, hindi umiiyak, tas ang dami na daw pong pera, umiiyak pa rin po kayo. Gusto niyo po bang dagdagan namin yung pera? Siyempre, tatawagan namin ang inyong anak. Ayan. Anyways, daddy, ano pong pangalan ng inyong pong asawa? Si Sir Charlie. Ayan, pogi si Sir Charlie. Para siyang yung nasa pelikula. Kilala niyo po ba yung action star na si Bimbol Rocco ba ang tawag? Kaya, ang Bimbol Rocco ng Minalabak, Camarines Sur. Tatay, ano naman po ang message niyo po sa inyong magandang asawa na birthday po na? Salamat sa Diyos. Nakakabot na nga. Napasalamat ako sa mga kita. Ayaw ng pagsuporta sa mga dahil lang ang gusto nga nakakaalam tayo gusto nga nilalaman. May gusto po kayong sabihin sa anak niyo po na nasa Canada. Kausapin niyo po. Ay, internet ko na sa ulo. Pasalamat ako sa iyo. Alam mo kami siguro. So ngayong tanghali, isa lamang napatunayan ko, J-fans, one thing is for sure, ano man ang mangyari, pamilya ay pamilya. Ano po? Minsan, medyo malalayo tayo sa isa't isa, pero kailangan, syempre, may magsasakripisyo, kailangan yung mga tao ay may gagawin tayo, syempre, for our daily living. And isa na doon si Ma'am, kaya saludo tayo sa lahat ng mga taong nagpapakalayo-layo, hindi para mag-emote, o kaya mag-relapse, but because magtrabaho at maging bayani ng kani-kanilang mga bahay. And isa na po doon ang inyo pong mapagmahal na anak. Kaya naman alam ko pong proud na proud kayo sa kanya and thankful na ang JFS Petals and Services ay nakarating ngayong tanghali sa inyo pong birthday. Mami, ang tanong ko po, masaya po ba kayo ngayon sa inyong birthday? How happy are you if you were rated 1 to 10? Gaano po kayo kasaya ngayon? Super, perfect 10. So, syempre, thank you so much din po kay Sir Charlie, ang inyong asawa. So, J-fans, kapit lang dahil magpupunas nga naman tayo ng ating pawis and magpapa-fresh din ata si Ma'am. Magbabalik kami dahil mamaya bibigyan natin si Ma'am ng kanyang birthday cake para naman tuluyang kumpletuhin ang kanyang selebrasyon ng kanyang birthday. Kaya naman, kapit lang. Alright, so we are finally back dahil syempre, as promised, bibigyan natin si Nanay Dalita ng kanyang birthday cake para naman sa kanyang birthday celebration. Ayan, so habang sinisindihan ko yung ating birthday cake, hingi lamang ako ng tulong sa lahat ng ating mga nanunood dyan sa likod at sa gilid. Kakantahan po natin ng happy birthday song, yung pinakamasaya at pinakamalakas na happy birthday. Alright, and 3, 2, 1. Yes, ayan, gagaling ng ating mga instant singers ngayon dito sa Hubo. Ano po? Alright, so happy birthday po, Mami Dalita. Ano na, umiiyak pa rin ngayon ang ating Queen of Emotes ngayong tanghali. Anyways, nagpasensyahan nyo na po. Masyadong napakainit nga po ng ating tanghali ngayon, kaya medyo yung ating cake ay bumigay na rin dahil sa biyahe at sa init. Anyways, this is made with love for you po sa ating mapagmahal din na nanay dito sa Hubo. You may now blow your birthday candle. Siyempre, make your wish. Ano po? Happy birthday!
tita. And of course, sa lahat ng mga nanonood po dito. Ayan. Patingin natin ng happy birthday si ma'am. 3, 2, 1. Happy birthday! Happy birthday po! And syempre, nagpapasalamat din po kami sa inyo po as our surprise sender for this afternoon at sa pagpapadala sa amin at walang sawang pagtitiwala sa lahat ng ating mga valued customers. Maraming salamat po sa pagtitiwala at pagsuporta sa JFS Battles and Services. Anything to add po, Mami? May gusto po po kayong sabihin sa inyo pong anak na nasa Canada? Ingat daw po. God bless. And salamat na maray, or should I say maraming salamat. Yes po, mag-iingat po kayo dyan sa Canada. And syempre, maging masaya po tayo araw-araw. Piliin po natin ang maging masaya kahit ano man po ang ating nararanasan. Yan ang pinaka-the best na magagawa natin araw-araw. Okay, so this time po, tatay, may wish lang po ako sa kanyang birthday din. Ano? Ilang taon na po kayo? 70 din. Ikaw 70 din po. Ayan. Pwede po ba mag-request? Okay, isang kiss naman dyan. 3, 2, 1. Dahil birthday niya naman. 3, 2, 1. Oh yes. Sweet naman ang dala. Si tatay kiss agad dahil may pera nakita ko ito. Anyways, maraming salamat. Bye-bye po sa inyong lahat. Tingin po tayo sa camera. Tatay, tingin tayo sa camera. And sabay-sabay tayo magbababay sa pagbilang po ng 3. Ano po? Thank you so much and see you on our next episode dito lamang sa ating CFS Car Track. 3, 2, 1. Bye-bye. Bye-bye po. Bye-bye na po namin. Car trunk surprise bouquet na sariwa. Let's talk